guys! Welcome to my channel. So for today's video, we will be doing a eyelash extension at home. And umorder ako sa SANIYE. Dumating siya actually kanina lang. And buksan ko na to, nilagay ko na ulit. Anyway, ayan, sobrang protected nung nung package. Talagang naka-bubble wrap, nakakaiba siya. And ayan yung eyelash extension. Ayan siya guys. So, yung pinili kong eyelash extension is yung 10mm. Ayan. And, kung mapapansin nyo, may bawas na siya. And, tsura niya in person, sobrang minipis. Ayan. It comes with, syempre, ito. This is Mix Girl Waterproof Eyelash Adhesive. Ayan siya, guys. And, ganito yung itsura niya sa loob. Nabuksan ko na siya kanina, pero papakita ko lang siya sa inyo, guys. Ayan. And, we also have, ayan, meron din tayong tweezer. Ayan siya, guys. Yung tweezer. Sobrang tilos nito. As in, talagang matutusok ko yung mata mo if hindi ka magdadahan-dahan. Sobrang tilos nung point niya, oh. Ayan. So, dahan-dahan. Kaya dapat, pag mag-eyelash extension kayo, gamit to, sa front yung talim, nakaganan. And be careful, guys, sa paggamit. And umorder din ako sa SANIYE ng panglagay sa kuko. Ayan siya, ganito yung design niya. And update ko kayo kung maganda siya. Ayan. And hindi ko siya malalagay kasi meron akong nag-nail polish ako kahapon. Sakto naman. So, then may palibre silang ipit. Ayan, meron siyang ponytail dito. And then, meron ding ganito, guys. So, para sa kuko to, para pantay or whatsoever, ganon. And meron din tayong gift 15 pesos voucher sa pag re-rate sa kanila. So, ito yung itsura niya, guys. So, yun lang naman, guys, yung laman ng SANIYE. So, without further ado, let's get started. Nakakatakot lang siya kasi sobrang kilos niya at nakakatusok siya. So, be careful. Ayan siya, guys, malapitan. Dalawang strand na nung 10mm na eyelashes yung nalagay ko. Ayan siya. Ito na siya. Unlike dito, diba? Patay na patay. But this is amazing. So, guys, nalalagay siya dun sa ilalim ng eyelashes. Ayan. Hindi pa ako sanay kaya pagpasensya na ako. Dito, pag ganun. Be careful kasi sobrang kilos itong dulo. Pwedeng mahapos ko yung mata mo. This. Diba parang nag-eyelash extension na, guys. And look at that. And this one. Diba?
guys, ayan na, nakapag-ilamos na ako, and ayan, pa rin siya. Hindi mo siya nagalaw. Actually, baka ulitin ko yung dito na part kasi kagaya dito, mas pilantik siya, unlike dito sa kabila. So, ayun. Ayan, ilagyan ko lang ng gamot yung face ko kasi as you can see kanina, wala akong kahit anong base or anything kasi nga pinapagaling ko yung mga pimples and pimple mark ko. So, ayan guys, tingnan natin tomorrow if nakakabit pa rin siya. So, hey guys! So, quick update lang sa ating eyelash extension. Ayan pa rin siya. And nakaligo na ako. And it's already 2 p.m. in the afternoon na. And, ayun guys, I highly recommend this kasi na-wear test ko na siya and hindi agad siya natanggal. Like, ayan pa siya. Kabit na kabit siya. So, ayan siya guys sa malapitan. Ayan. Pagpasensya nyo na yung mga pimple marks ko. Ayan siya guys. And yung aking nail pa. Ayan siya. Sobrang ganda. Diba? Napaka-natural looking lang. And ito. Ayan. So, ayan na naman guys. For this video, I hope if tinry nyo to, just comment down below kung maganda din ba yung naging resulta and if hindi. So, ayan lang naman guys for this video. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel before you leave and follow me on all my social media accounts. And comment down below if you have a video suggestion. So, ayun guys. Stay safe. See you on my next one. Bye!